Bago natin umpisahan mga besh, please subscribe my channel and click the bell button upang ma-notify ka tuwing may upload akong bagong videos. Hello mga kadanday! Welcome back sa aking channel! For today's video guys, ay meron na naman tayong panibagong video. At this time, ang video na ating gagawin ay makeup transformation ang ating gagawin. O in fairness, nag-level na. So yun, itatry lang natin. So medyo malupitan to besh. Dahil makeup transformation yung ating gagawin. So, medyo, pahirapan natin yung sarili natin dahil wala naman tayong ginagawa sa buhay-buhay natin, di ba? Ayan. Pahirapan natin yung ating sarili magpagod tayo ngayong araw sa pag-makeup. So, tingnan natin kung saan aabot yung ating charan! Tingnan natin kung saan aabot yung ating sa pag-transform at sa pag-transform ng makeup natin today. Mag-makeup ulit tayo dahil na-miss ko na nga mag-makeup besh sa inyong harapan. Dahil transformation makeup to, nag-isip ako ng isang face na gagayahin ko for today. At yun ang napupusuan kong gayahin ay si Maja Salvador. Try natin kung matatransform nga natin yung ating face ni Maja Salvador. Dahil sa ilong palang besh ay panis na tayo. Pakikita ko yung look na ginawa ko today. Para maiba naman. So, naka-quarantine tayo. So, marami tayong time para mag-ayos. Kaya, makapalang makeup yung mangyayari ngayon para ma-achieve natin yung face na ating gagayahin. So, yun. So, makeup transformation to at malupitang makeup to mga sis kasi hindi biro ang mag-transform. So, okay. Disclaimer lang mga besh. Ito ay first time lang at walang magawa sa buhay. So, okay. Kalma ka lang. Hindi naman tayo ganun ka-expert ko upang ma-achieve yun. So, susubukan lang natin kung saan aabot yung ating kakayahan. Okay? Huwag mainit ang ulo. Umpisahan na natin. Mari na! Okay, next. Okay, next! Tignan niyo yung lumakas eh. O diba? Hindi lang siya pang primer. May skincare na rin siya. Pak, ganun. Foundation. So yan, dahil medyo kumuti tayo ngayon, hindi na match dito sa kulay na to. Medyo dark na siya ngayon. Mas nag-light na yung face natin today. Dahil hindi tayo naglalabas, so kahit papano kumuti. So, hahaluan natin siya na. Hahaluan ko siya na mas maputi dahil pang makapalang makeup yung gagawin natin today. Si Maja Salvador na lang. Try natin, try. So, pang makapalang makeup yung gagawin natin ngayon para ma-achieve natin yung face ni Maja Salvador. Agoy, gerbet. Ito natin yung ating mahiwagang bagay. Yung ating pinagpapayatang. Okay, next. Concealer. Next, contour stick.
magturo ng conters ng pang-contour nito sa gaya ko na walang bilog. Ang bagay, besh. Okay, edit na natin yung ating under eye. So, pwede kang mabilagan yung buhok. Ilan po ay go, I-H. I rotate ng logo. Next, maglalagay tayo ng concealer sa paligid ng ating mahiwagang kulay. Ito ay releasing. Okay, maka-eyeshadow na tayo. Kung anong ginamit natin sa taas, ito natin siya. Powder. Ano pang brush na ito? Siya. Para sa ating rose. Marina. Like kung nagustuhan nyo ang video na to and share nyo naman sa friends nyo. Mga besh, please subscribe my channel and click the bell button upang ma-notify ka tuwing may i-upload akong bagong videos. Thank you guys for watching. See you on my next